Welcome back to my channel! I want to introduce myself first to you. Hi! My name is Juliet Francisco. I'm a working mommy. I have a 12 years old smart girl. I'm 32 years old and I want to make friends with you. In today's video, magtitiklop ako ng mga nilabhan ko kahapon. Let's do this! Inuuna kong tiklopin ang mga short namin ni Pogi kasi feeling ko mas mabilis akong magtiklop kapag inuuna ko ang mga ito. Hindi ako nagbabaliktad ng mga damit at short kapag nagtitiklop. Kasi para sa akin, just in case man na magdumi sa taguan, nasa loob lang ng damit or short yung dumi. Hindi hassle kung kailangan mo na itong isuot agad. Pwede mong baliktarin na lang, hindi na halatang madumi. Tapos ko nang tiklopin yung mga short ni Pogi, and then yung mga sando niya, tsaka boxers niya. Ilalagay ko na siya sa kanyang lagayan.
Gusto ko talaga pantay-pantay yung mga damit, kaya todo-todo ayos ako. Lagi nga akong binibiro ng asawa ko eh. Gamitan ko daw ng ruler para sigurado ako. Nakakainis lang minsan, yung katatapos mo lang mag-ayos ng mga damit, tapos kukuha sila. Ayun, gulo-gulo. Ang hirap kayang mag-ayos ng mga damit. Thank you for watching. Please like and subscribe. See you in my next vlog.